What is up guys? Welcome back to our channel. So ito po yung ating DIY setup for birthday kiddie birthday boot. So ito na po yung gawa na setup na po natin yung ating kiddie boot. And ito po, DSLR po yung gamit natin, and meron po tayong dalawang ring light. Nagsaserve as lighting sa pipicturean natin. So ito siya guys, ganyan siya, raw na raw on the thing. Simple setup lang po ito, hindi na po tayo naglagay ng iba pang lighting setup sa paligid. So maliwanag naman po yung ating backdrop at ayan, blue. Yung ginamit nating balloons is yellow, orange, blue, kasi po yun po yung team ng Pororo. Okay, so Pororo team po siya, and yun po, panoorin nyo po yung time-lapse para makita nyo kung paano namin siya nasinet up. So, ito na po yung setup natin for the video naman. And, ayan, hinahayaan natin si baby na i-discover ang mga things sa kanyang paligid. And, yeah, first time niyang gawin to. Kasi, pinagsabay na po namin yung birthday niya. At the same time, yung kanyang dedication. So, child dedication plus birthday na po siya. So, alam nyo naman, ECQ pa rin tayo. Mahirap mag-celebrate even sa atin din. So, eto, pinapakita po natin na even ECQ, nakapag-celebrate pa rin tayo. DIYs na pwedeng gawin. So, and guys, so thank you. Thank you for supporting our channel. And thank you sa mga ninong and ninang. Thank you sa mga bumate. And hopefully guys, makapag-upload pa tayo ng mga videos na kagaya nito. So, thank you. Thank you talaga guys. Para sa inyo to. And subaybayan nyo guys, abangan nyo yung iba nating mga susunod na vlog. So, mag 1 year na rin po tayo sa pag-vlog. And as we go on guys, marami pa tayong i-share sa inyo, mga info vlogs kagaya nito, DIYs, marami pang iba. So, thank you sa mga suporta, and let's hope and pray na matapos na tong pandemic na to, kasi mukhang nga, whole year around, nag-anniversary na, ganun pa rin. Let's hope and pray na next year sana okay na tayo, or this December okay na tayo, balik na sa normal. Okay? So yun lang guys, abangan nyo ang mga iba pa nating videos sa darating. And hope you like and subscribe and share our channel. Thank you guys. Thank you. Goodbye.